tiki. Hindi na, ang daw doon, hindi na siya gagalaw. So, ilalagay nyo dito yung dalawang paa. And then, makaka-sit up na kayo para sa ating tummy. Para maging healthy ang ating body. Yan. Papakita ko siya. So, umorder ko na rin si Grace. Yan. Ito siya, open ko si Grace. Para makita ko siya. Ito na siya, si Grace. Yun, ito. Bale, ilalagay mo siya dito sa ano yan. Pasok mo siya dito. Yan, si Grace. Ito yung pang-exercise din. Ayun na si Grace. Ang sinasabi ko sa yung pang-exercise, yung pang-sit up. Bali, lalagay mo dito yung paa, yung dalawang paa, then mag-sit up ka na. So, yan. So, yan ang kasama ko rin sa unboxing, ang pang-sit up ko ng bongga-bongga. So, yan. Lahat ng aking unboxing. Cellphone, sit up, for exercise, and then simple pay. Yan. Kaya bongga-bongga, thank you so much. Ang exercise na si Grace, meron ako. I'm so excited. Yan lahat ng aking unboxing. And thank you so much, guys. So, ide-demo ko lang kung paano siya use. So, bale, i-adjust nyo lang kung saan siyang butas dapat mailagay kung mababa. Ito mataas, pababa yan. I-adjust nyo lang siya. I-up. Then, ito na siya, kalalabasan. I-ano nyo siya. Then, ilalapat nyo sa mga sa tiles or whatever na floor. Yan, and then, i-ano mo to siya. Ihahakap mo siyang ganyan. Yan. Hindi na siya tiki. Ang daw doon, hindi na siya gagalaw. So, ilalagay nyo dito yung dalawang paa. And then, makaka-sit up na kayo para sa ating tummy. Para maging healthy ang ating body. Yan. Pang-sit up. Yan, diba? Ito ang use ko. Kung hindi kayo marunong mag-sit up na walang gamit na ganito, yung pang ano nyo sa paa, yan, bumili na kayo ng ganito, guys. So, maganda siyang gamitin para sa ating pang-sit up. Para yung bilbil natin ito. Ito yung purpose ko. Para lumiit lalo yung ganito ko. Kaya bumili ako ng ganito na pang-sit up. So, si Grace Castro Santo, ito yung sinasabi ko sa iyo, si Grace. Dumating na siya yung order ko. So, bonggang-bongga. Maganda siya. Yan o, ano din siya dito. Panglagay sa paa dito, tandaan yan. So, excited na akong gamitin to. Si Grace, winil ka na rin, Miss Jubiar, and sa lahat ng mga girls dyan, ito ang sekreto para lumiit ng tummy lalo natin. Iwas bilbil at iwas ang mga part natin. So, bilhin na girls, sa lahat ng mga girls dyan. Yan. Lalaw sa CG, ayan, sa lahat dyan. Yun. Yan. Shoutout ng bongga-bongga. And then, yan. Mami Pinas, Mami Miranda ko. Ayan, yan. Si Joyce, Madam Shik. So, yung mga sexy dyan. So, i-amin nyo na lang yung aking vlog na ganito. So, yung mga gusto lang na mag-abay ng ganito na para lumiitin yung tummy, iwas bilbil. So, ayan. I-grab nyo to. Talagang tips yun. Si Kimi Online, yan, lalabs Kimi na lalabs Kikay, si Hana Lisa, si JMD, and Mami Day, Inspiration Vlogs, and sino pa ba dyan? Kambal na rin Stevie, pwede din to, and Bunso, the best PDD, ang bonggang-bongga, and so si Rosie Maclife, si Rosie Baginben, si Hilda Bali, and sino ka nga ba? Si Kokombor, si Simbalin Address ng bonggang-bongga. Yun. Bumili na rin kayo ng ganito para iwas bilbil ng bonggang-bongga. Ansin pa ba? Basta kung sinong gustong lumiit ang bilbil nyo, mag-sit up na kayo. Ganito ang bilhin nyo, guys. Yan.
yan ay isasuggest ko sa inyo para iwas li at bilbil. Dati wala akong ganito talaga. So, ang ginagamit ko, chair na mabigat. Naisip ko, nag-ano ako sa FB, nakita ko to. So, umorder ako. Mas malaking tulong to, good health benefits para sa ating mga kababaihan na para din, balik alindog, need natin din na mag-exercise. So, ito, yan ko din ito sa inyo. I-advise ko na gumamit kayo ng ganyan. Yan. Lalabs Kika, yan. Si Lalab Shemka, syempre ng bongga-bongga. Michika, yan. Alam mo, sexy niya ng kids ni Lalab Shemka. Yan, ang bongga. Si Rosie Bagimben naman din. Yan, ang bongga-bongga. Yan. Gamit na kayo ng ganito, girls. Si Maria Silviernes, yun. Si Bible Vlogs. And then, sino pa bang hindi ko nabanggit? My God, baka magtampo sila, ha? So, lahat ng mga nandyan sa Premier Premier Marathon, mga girls, bilhin na kayo. At kung hindi ko man kayo na-mention lahat, so sa lahat ng girls dyan sa Premier Marathon na sumusuki sa aking Premier Marathon na sumusuporta, so, advice ko sa inyo, bumili na kayo ng ganito, girls, balik alindog. Joke, charot. Yun, hanggang dito na lang aking vlogs, and thank you so much, guys. Hi everyone! Shout out sa lahat ng nandito nanonood. Kay Miss Ameline Roma. Hi sa 1 million viewers out there. And you're welcome sa mga PM sent mo be. I really appreciate it. So hindi ko na siya masyadong patatagalin kasi nangiingay ng mga anak ko. Congratulations kasi monetize na yung channel mo. Good luck sa revenue. And siguro wala na yung mga pasup-sup challenge and dancing natin dyan. Okay, so this is Shay Kosu. Greetings from Japan. Bye guys! Mwah.